Magandang araw po sa inyo mga kachambalain. Kamusta po kayo? Nandito pa rin po ako sa range area natin. Tulad po nung nabanggit ko last time, magpapagawa po siyempre tayo nung bahay natin dito, yung matutuloyan po nung mga makakatuwang po natin dito sa range. So siyempre kailangan din nila ng pahingahan. At the same time, siyempre kailangan din nila ng CR, siyempre bahay at CR, yan yung ilalagay natin ngayon dito. So nandito yung mga materials natin, dumating na yung mga hollow blocks, tapos papakita ko po yung ibang activities po namin dito. Bali magle-layout din po kami nung para dun sa bahay kubo namin dito, ile-layout namin yan. So inuna lang muna yung CR natin dito. Papakita ko po yung mga ginagawa namin. So ito na po yung mga hollow blocks. Bumili po muna ako mga 200 pieces. Tapos ayan, naka-ready na, hahalo na sila ng semento. Ito yung pwesto ng CR. Tapos dito gawin yung bahay kubo natin na gagawin. So ayan sila, naghahakot sila ng mga buhangin. Lalagay dito. So ayan yung naghahakot. Ayan. Noumpisa na po nila yung ginagawa nila. Kaya lang may konting problema, umuulan. So, dito tayo sa lalim ng puno. Sila naman tinutuloy nila yung pagsisimento. Ito naman si Kuya John. Siya yung naglalagay ng simento dito sa paligid nung bahay nung sisiw natin. Siyempre yung para yung agos ng tubig hindi papasok dun sa loob. Bali iikot na yung pagano niya hanggang doon, pababa na siya. So lahat yan lalagyan. Ngayon may hukay na, may parang kanal na maliit. Yan. Para siyempre yung lalagay natin na risal dito, hindi mababasa o papasukin ng tubig. So yun, ayan po yung purpose nung paglalagay niya ng semento sa buong gilid. So ito na, nilalagay na ni kaibigan Francis yung mga pinto ng range natin. Yan po kasi talaga yung gusto ko, yung may pinto kaysa po yung isinasabit yung lambat sa kapirasong pako. Ayan mga kachambalain, si Kuya June inaayos niya na yung pagsisimento dun sa gilid. So kahit na umuulan, yung flow ng tubig, makakaiwas po na pasukin yung bahay ng mga sisiw natin kasi meron po silang, may panangga po yung bahay na ginawa natin dito. So kahit umuulan, safe na safe pa rin po yung mga sisiw natin, hindi mababasa yung loob ng kulungan po nila. Siya nga po pala mga kachambalain, February 23 ngayon. Bali, itong darating na February 25, 26, and 27, magkakaroon po ng exhibit yung mga sikat na breeders po natin dito sa Pilipinas, yung mga iniidolo po natin. Bali, mag-exhibit po sila doon ng mga pang-breeding materials po nila. Pupunta po tayo. Pupunta po ako kasi po may reservation po ako sa isang breeder na sikat na sikat ngayon. Makikilala nyo po siya sa pagpunta natin doon.
So sa Makalawa na po yon, lahat po ng magiging kaganapan po dyan sa expo, i-share ko po lahat dyan sa inyo. Makikita nyo po kung kanino po ako nagpa-reserve nung karagdagang pang materialis po natin. So mga kachambalain, abangan nyo pong lahat yan. Lahat-lahat po, i-share ko po yan sa inyo. Dito pa rin tayo mga kachambalain sa range area natin. So kanina dumating po yung mga materialis natin sa paggawa ng bahay ng mga katuwang natin dito sa range. So andito po yung mga ayan. Ayan po yung mga materialis natin sa paggawa po nung bahay po nila. Nandito rin po yung mga plywood. So ayan, tapos may hardiplex din. Ito plywood. So kompleto na. Kung mapapansin po ninyo yung mga ginagamit namin po dito, yung mga metal paring, metal stud, saka yung mga tubular. Kasi po yung, for example po, nung mga bahay po nung mga sisiw natin dito sa range is collapsible. Alam nyo naman po, syempre, nire-rent lang natin tong range natin. So at least matapos yung kontrata, kung di man tayo makarenew, yung mga tinayong natin na bahay ng sisiw, collapsible, pwede natin i-transfer sa kung saan po tayo lilipat ulit. Tapos same din po dun sa mga bahay ng mga kasama natin dito. Collapsible din po yun. O diba class, kasi naka-rivet, naka-black screw. Tapos ang pinaka pundasyon nung bahay is angle bar. So lahat yan madaling baklasin. Yung baray na lang natin, i-reverse lang natin, mabubunot lahat ng mga black screw. Same din dun sa mga kinabit nating rivet, napakadaling tanggalin yan. So maiiwan lang talaga na hindi natin makukuha. Siyempre yung CR na permanent na nandyan. So yan, if ever na matapos yung contract natin, hindi tayo maka-extend, yun lang po yung maiiwan. So tignan natin yung activity po nila ngayon dito sa range. Ito naman mga kachambalain, yung binili ko na halos ang container to na suka. Bali itong suka, gagamitin na panglason dito sa mga bahay ng sisiw natin. So sabi ni Kuya John, yan daw yung gagamitin niya. Mas mura, effective din naman daw para matanggal yung galvanize nung yero bago pinturahan. Natanggal na yung pagka galvanize niya. So yung pintura ikakabit niya o ipapahid niya diyan, hindi po matatanggal. Kasi ito na po yung lock nung ano natin dito, nung range. So ayan, may pinto na, mas magandang tingnan kaysa sa sinasabit. So ayan po. So ayan, hindi lang nakapasok ngayon si Kuya John yung nagsisimento nung isang araw dyan. Kasi may sakit po yung anak niya. So nagpaalam siya na hindi po siya makakapasok. So understandable naman po yung reason niya. So okay lang, nahin na muna niya yung anak niya. Pag gumaling naman po, makakapag-work na siya dito ulit. So, ito yung malaking suka. Tingnan naman natin yung kabila, yung sila kaibigan Francis natin. So, ayun mga kachambalan, ganda po ng pinto ng range natin. So, nandito naman sila kaibigan Francis. Tingnan natin yung pinoporma na nila yung gagawin na bahay ng mga kasama natin dito sa range. Silipin po natin. So ayan na, nakaporma na. Yung frame, ginagawa na nila. Ayan yung level bar, kinakabit nung kapatid ko si Dennis. Si kaibigan Francis, kilalang-kilala nyo naman yan. Abangan nyo yung mga binibreed po niya ngayong season.
marami po siyang binibreed ngayon. Mag-out daw po siya ng mga day old, mga cockerels po na 2 months, 3 months, ganyan po, 4 months, mag-out po siya niyan. So abangan din po ninyo yung breeding niya. So ayan yung ginagawa nilang bahay na bahay ng mga kasama natin dito, syempre. So ayan, yung sinasabi ko na collapsible, pagka pwede nang tapos na yung kontrata natin dito, mapapakinabangan pa po natin ulit yan kasi dibaklas. So ayan si kaibigan Francis na bibigay siya ng instruction sa mga katuwang niya sa paggawa. So ayun din yung mga napinakita kong hollow blocks, yung mga simento, nandun na rin po. So ayan. So ayan mga kachambalay, nakita niyo po yung ginagawa nila kaibigang Francis. So bukas, wala po ako dito. Absent po ako, sila-sila lang po yung maiiwan dito. At least, nandito na po lahat ng mga kailangan nila. Nandito na po yung mga materyales. Lahat po nung pangangailangan dun sa binubuo nilang bahay is nandito na. So kahit wala po ako, alam ko na tuloy-tuloy po yung magiging pagtatrabaho po nila. Kasi po bukas po mga kachambalay, nasa World Trade po ako. Siyempre magkakaroon po ng exhibit po yung mga sikat na breeders po natin dito. Mag-exhibit po sila ng mga pang-breeding materials po nila. So tayo, pupunta po tayo doon. Kukuha din po tayo ng ilan lang po sa pwede natin idagdag sa breeding program po natin. So bukas, andun po ako. 4 a.m. po ako, bali, aalis dito. Aagahan ko po. Para siyempre iwas sa traffic, maaga tayo makarating sa Manila. Tapos lahat-lahat po nang yan, i-share ko po sa inyo. So samahan niyo po ako mga kachambalay. Magandang umaga po sa inyo mga kachambalay. Bali ngayon, tulad po nung nabanggit ko, pupunta po tayo sa exhibit. So tara mga kachambalay, biyahe na po tayo. So nandito na tayo mga kachambalain sa World Trade, nakapila tayo ngayon dito. So ayan, hinihintay natin na mag-open yung pinaka-entrance para makapasok tayo. So lahat-lahat ng kaganapan dun sa loob, once na makapasok po tayo, i-share ko po lahat yan sa inyo. So ayan, in-advise na kami dito na magpapapasok na daw. Kasama ko si Derek, yan yung service natin ngayon. Siya yung kasama ko mula San Miguel hanggang dito. So maya-maya raw magpapapasok na mga kachambalay. In-announce na nung mga guard dito. So ayan mga kachambalay, nag-uumpisa na po na magpapasok dito sa World Trade. Ayan po yung mga tao. So ito mga kachambalay, nakapasok na tayo. So ngayon, ipila naman tayo para siyempre magbayad ng entrance natin dito. So ayan yung loob mga kachambalay, no? Ayan. So pila muna tayo para dire-diretso na tayo sa loob. Dito tayo nakapila sa walk-in kasi hindi tayo nakapag-register online. So okay lang naman, mabilis lang naman siya. So pagtsagaan na natin. So ito yung schedule. February 25, yan yung oras. Ito yung 26. Ito rin yung schedule ng 27.
So ito mga kachambalay, nakakuha na tayo ng ticket natin. So doon naman tayo pupunta sa kabila. Dito yung entrance. So kumpara nung mga nakaraang expo na napuntahan ko, medyo konti yung tao ngayon, kaya mas madali makapasok. Tayo mga kachambalay, kapasok na tayo. Siyempre mag-iikot-ikot muna tayo. Kachambalay, na ipakita ko po sa inyo yung booth ni Sir Martin Escolin. So busy-busy sa loob, napakaraming tao. So dito lang nga tayo sa labas na kumuha ng amazing video para maipakita ko po sa inyo yung mga pang-breeding materials na dala-dala po nila dito. Siyempre nagpunta tayo kay Sir Martin, punta rin tayo sa booth ni Sir Marlon Escolin. Ito mga kachambalay, pupunta tayo sa booth number 74. Ayan po yung booth ni Sir Kari Chua. Meron po akong pinareserve sa kanila. So tara mga kachambalay, puntahan natin para makuha po natin yung pambreeding materials natin. So ito mga kachambalay, nandito na tayo sa booth ni Sir Kari. Bali, pinirepair na po nila yung kukunin natin na pang additional sa pang-breeding materials natin. So tingnan nyo mga kachambalay, ipapakita ko po sa inyo. So ito po yung isang nakuha natin na gray. Tingnan nyo naman tumindig. Talagang lalaking-lalaki. Oh. Gwapong-gwapo. Bali, dalawa po yung kinuha ko sa kanya. Ito po yung Paul's Park Gray. Tapos papakita ko po yung isa dahil nire-ready pa lang po nila sir yung scratch pen saka yung matting. So ayan, lalagay na nila. So ito yung isa, yung pula na Sweater Raptor.
Tapos yung mga, siyempre yung mga pullets, by April natin kukunin. Ayun po yung napag-usapan namin ni Sir Gary, by April. Susunod na po niya yung mga pullets natin. So, pansamantala, ito lang po muna yung makukuha natin, may iuwi natin dun sa bahay natin. Ito sila. All Spark Gray at saka Sweater Raptor. So ito mga kachambalay yung ano yung mga nag-assist sa akin dito para makuha natin tong mga pina-reserve natin na pang breeding materials kay Sir Gary. Gusto ko rin talaga magpasalamat sa kanila dahil wala dito si Sir Gary, medyo busy, baka bukas pa raw. So maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat mga sir. Bukas pa nga raw po eh. So ayan mga kachambalay, naipakita ko po sa inyo ang mga nakuha natin. So ito, pwede na tayong umuwi. Happy tayong uuwi nito, panigurado. So ito mga kachambalay, nadala na natin yung pina-reserve natin, nabayaran na natin. Naikot ko po kayo dito sa exhibit. Medyo nakakapagod, sobrang dami po ng mga pwede natin ikutan, yung mga accessories, yung mga gamot, tapos yung mga ilan sa mga breeders na nag-exhibit po ng mga pang-breeding materials po nila. Pasensya na po kayo dahil hindi ko talaga lahat-lahat na kayang ikutin. Pangalawa, syempre medyo malayo po yung uuwian ko, so kailangan din natin na medyo umalis dito ng maaga. So mga kachambalay, i-continue ko na lang po itong vlog ko pag uwi po natin ng Bulacan. Doon ko na lang po ipapakita sa inyo ng malapitan itong mga nabili po natin. So nandito sila mga kachambalay, pagka-unbox natin, nilagay ko na po muna sila rito. Diretso po sila dito sa lagayan po natin ng mga bagong dating, o kailangan natin kasi po sila na i-quarantine bago po natin sila isama sa o ihalo dun sa ibang mga manok natin. So ayan po sila. Ito po yung pula. Ayan po. So dito po muna sila pansamantala. Mga isang linggo po sila dyan. Pa-flashing na natin po sila, mga bilaws. So ayan po mga kachambalay. So ito naman yung gray natin. So ganun din po, i-quarantine po muna natin sila at least sa 1 week po. Pakita ko po sila after 1 week mga kachambalay sa inyo pag after ng dilaws po nila. So ayan mga kachambalay, na-i-share ko po sa inyo yung mga activities ko dun sa range, tapos yung pagpasyal po natin dun sa exhibit. Maraming salamat po sa inyo, lalong-lalo na po sa mga nakapanood po nito. Kung nagustuhan nyo po yung video, pakilike po. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, sana po makapag-subscribe po kayo. Siyempre sa lahat po ng kachambalay natin dito na talagang todo suporta sa bahay natin, maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po muna. Ingat po tayo palagi. God bless po.